What's up guys, this is Dan. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, i-unbox natin yung tripod na nabili ko sa Shopee. So ito po siya. Ang brand niya po ay Weifeng. And ang model naman po ay WT-3520. And nagkakahalaga lang po ito ng 499. So yung tripod po ay 499 lang. Pero kung sasamahan nyo po na ito, yung 3 bracket holder and may free na phone clip, mabibili nyo po siya ng 549 pesos. Free shipping na po yon. Kaya sa mga nagbabalak na bumili na itong tripod na ito, panoorin nyo itong video na ito.
guys, na-unbox na natin. And actually, gamit na natin siya ngayon, yung bagong tripod natin. So, bakit nga ba ako bumili ng bagong tripod? Kasi guys, yung ginagamit natin na tripod dati ay pang phone lang or medyo payat siya, maliit. Hindi siya umabot ng sobrang tangkad or sobrang taas. Kasi kung ngayon napapansin nyo, iba yung pwesto natin ngayon. Hindi tayo sa computer table ko. Kasi ngayon guys, nasa taas to ng cabinet ko ngayon. So, ito pong nakikita nyo ngayon ay itaas po yan ng cabinet ko. So, ganun po kataas yung tripod na nabili natin. Kaya sobrang useful niya. Compared dun sa ginagamit natin nung nakaraan na pang phone lang ata yun. Sobrang liit lang po niya or medyo pandak siya dito. And bago ko nga pala makalimutan, happy 2K subscribers po sa atin. Dahil kahapon na-reach na po natin yung 2,000 subscribers. So kita nyo naman dito, parang nasa 2,013 na ata yung subscribers natin ngayon as of the filming. Pero kahapon guys, nag 2K tayo or na-reach natin yung 2K. Kaya congrats po sa atin and nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Then balik tayo dito sa tripod na nabili natin. So ang issue ko lang dito sa nabili nating tripod ay yung pagpanning niya. So hindi ko alam kung ayun yung tawag, pero ito yung video niya guys, ito yung clip. So makikita nyo dyan, medyo hindi siya ganun ka-smooth. Tumitigil-tigil siya kapag mabagal yung pagpanning. Pero kapag binisan nyo naman yung pagpanning nyo ay smooth naman siya and hindi siya nag-squeak. So depende na rin siguro sa paggamit natin. Hindi ko lang sure kung pwede kong lagyan ng langis to para maging smooth yung galaw niya kapag mabagal lang yung galaw natin or yung pagpan natin. And ayun lang naman yung nakita kong problem sa tripod na ito. And the rest ay ayos siya guys. Kaya kung naghahanap kayo ng murang tripod guys para sa DSLR nyo or kahit sa cellphone nyo, pwede nyo itong bilhin. And ire-recommend ko talaga to guys dahil sobrang mura niya. Compared sa ibang brand na umaabot ng 800 ata hanggang 1,000 yung pinakamura. So sa market or sa Shopee, Lazada, ito po yung mabibili yung mura na tripod. So ayun lang naman guys, sana nakakuha kayo ng idea dito sa tripod na ito. And kung gusto nyo bumili na itong ganitong tripod, ilalagay ko na lang yung link sa description natin. And bukas nga pala guys, mag-upload tayo ng video about sa comparison natin sa Rocket SIM tsaka Gomo SIM. So stay tuned kayo guys. Dahil sasabihin ko din doon kung ano yung update natin doon sa na-block ko na Rocket SIM. So kasi kanina tumawag yung Smart sa akin, kaya bukas natin yung pag-uusapan. Dahil baka bukas ko pa yun ma-upload. And pinapaalala ko din pala guys yung giveaway natin. Hanggang sa Sabado na lang po yon, September 4. So sa September 4 po, i-announce ko po yung nanalo ng giveaway natin. And kung hindi pa kayo nakakasali dun sa giveaway na yon, ilalagay ko na lang yung link siguro sa description para makasali naman kayo. And I guess dito ko natatapusin itong video na ito. Maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, pindutin na ang like, subscribe, at notification bell para updated kayo sa mga paparating na videos natin.